Day pa lang ngayon, pero Mother's Day din na. Dito kami ngayon sa restaurant na buffet ito. Kaso lang, dahil nga sa pandemic, hindi ka pwedeng pumunta doon sa buffet table. Sila ang magdadala dito ng mga pagkain. Ayan. Extra lang yan. Okay. Lalagay siya ng order. Yan. Tapos sa round naman. Dalitan daw na lang sa iyo. Okay. Soup base. Ano sa iyo? May miso, tom yum, tiruwa. Gusto mo putig turul. Dua. Mga strip yan. Pwede mo ba ano? Ano ka tanong si... Baby octopus. Prawn. Four. Bok choy. Ayan na, tapos na. Ayan, tapos na kami. Ngayon naglalakad. Mag-coffee ata. I'm taking video. Hello, good morning. Today, ang schedule ko sa COVID vaccine. Nung mag-announce na ang Australia na pwede na yung mga senior citizen na magpa-vaccine, in-apply kaagad ako ng anak ko. Nilagay lang ako sa list ng GP niya na tatawagan na lang daw kami kung kailan ako pwedeng magpa-vaccine. Ngayon may isa siyang friend na nag-advise sa kanya na wag na daw dun sa GP ng anak ko. May mga clinic daw na mas madali na ma-schedule ako. Kahapon, pa-appointment siya online. Kinagabihan, nag-reply agad na schedule na ako ngayon. Kaya kaninang umaga, tumawag yung anak ko. Kinilir niya na ako ay tourist dito, hindi ako Australian citizen. Kung ano ang mga requirement. Yun nga, kung meron daw akong Medicare. Sabi niya wala akong Medicare, pero meron akong insurance. Kaya sabi ng anak ko, dalhin ko daw yung insurance card ko tsaka yung passport ko. Kaya mamaya ng 10 o'clock, pupunta na kami doon para magpa-COVID vaccine ako. Ayan.
gusto kong ma-document na naman para sa memories. Ayan, papunta na kami. Kung saan ako magpapavaksin. Ewan, sana pwedeng mag-video. Buti na lang walang pasok yung anak ko. Kaya, ayan. Matsasamahan niya ako. Pero kung may pasok sana si Ping ang sasama sa akin. Ayan. Good driver. Are you happy to do it on your left arm today? And you've not been immunized in the last 2 weeks. Are you feeling well? But that was a month ago. Yeah. Okay. So I'll give you this one. All right. And It just says what to immunization expect in the last after. So like 14 most days. vaccines do, that's all. Perfect. You happy to have it in your left arm? And this is the AstraZeneca Yeah, I can do it, vaccine right? that I'm giving. And please stay 15 Right minutes up the after top. this. That's it. Stay with us for 15 minutes after the vaccine. Okay. There's a waiting area outside. Okay. 1, 2, 3. I'm just gonna roll off your sleeves. Okay, ready? Have you done this 1, 2, 3. Yes, so many times. Oh my god. And also, have you booked your second appointment? You're all done. Thank you. Thank you so much. Ayan, tapos na ako. Ayan. Natakot ako kanina kasi doon sa waiting area yung naghihintay ng kung may side effect. Mayroong isang tumawag ng attention kasi hinihimatay na. Kaya medyo, natakot pati ako. Siguro hindi nag-almusal yun. Ayan, okay. Wala akong nararamdaman so far. Okay, parang wala lang. Yan. Sana ganito rin maramdaman ko sa second dose. Happy ako. At least may support, may shield na ako.